And yes guys, alright guys, we have here sa shop, no? Here at MOTO Corporation guys. Woo! Ang pinakaunang Yamaha, how do they say this one? Niken? Niken? Niken, oh? Ayan, no? Niken, oh, whatsoever. Oh guys, you can see, no? Live in the flesh. Yamaha Niken, no? Okay, kasi can you pick up? Yan si Boss Ondoy natin, no? Ano bang gagawin natin ito, sir? Kung ba't nandito to sa shop, no? Na-miss niya lang ako. Oh, na-miss niya lang si Boss Ondoy. Surprise na, surprise. Surprise. Anyways guys, no? Hindi ko na kayo bibitinin, no? O bibitinin ba? Hindi ba? Actually guys, ito, no? Kakabitan siya ng bagong X-house, no? Full system ata yun. Full system? Full system. So bago siya kabitan, hindi, ang ingay-ingay na ng compressor. Wait lang guys. So guys, no, yan, bago siya kakabitan ng X-house, pakinggan muna natin yung motor niya, yung makina niya. Ito. Okay, very familiar yung tunog niya guys, no? Yan yung tunog ng MT-09 engine, no? Very familiar. Ayun. And yung pipe niya is stuck pa rin siya guys, no? Ayan. Alright, that's good for me. Enough na, okay na. Ganda. Woo! So, as you can hear it guys, tunog talaga siya ng MT-09, no? Tsaka nung Tracer XR900. Dahil they share the same engine, no? What I mean yung 3-cylinder crossplane din siya, no? Kaya ganun yung tunog niya. Yun guys, kakabitan na siya ni Boss Ondoy ng Akrapovic na full system X-house. Abangan natin mamaya, no? Alright! And now guys, ito na yung natin. Tunog ng X-house natin. Huh? Let's try to listen to it. Ayaw lang para pigment, ha? Oh. Guys, no? It's on 1. So we need to, guys. There you go. Alright. Tunog niya guys. Tunog ng Tracer. So this is the Yamaha Niken, no? And it's the only one in the Philippines, guys. Ayun na guys, so narinig natin yung tunog ng Yamaha Niken, no? Super ganda guys, super ganda. Wow, wala akong masabi guys, no? Ito. That's it guys. Only one in the Philippines. And nandito siya sa Mindanao, no? And yeah, sana ang Niken talagang ano na nila, no?
sana ma-distribute na ang Niken dito sa Pilipinas, no? Dahil talagang marami naghihintay ng motor na to, no? So yan guys. Yan, congrats sa nakabili nitong motor, no? Ayaw niya mapamention, no? So ayun, let's leave it that way guys. Pero all in all, sobrang ganda talaga ng Niken, no? May kasama ng side case dito, no? Soft back. Alright. The best. And yes guys, no, we saw earlier the Yamaha Niken 847cc na tri-wheel na motor ni Yamaha. And yung mga features na it comes with the TCS, may TCS na guys. May TCS, may cruise control and ABS, pati riding mode. So ganun guys, no. So basically para siyang Tracer na 900 GT. So ang may-ari nun taga Davao, no? Dito sa Philippines, no. So the only one in the Philippines. And so we hope na ang Niken ay ma-distribute na dito sa Philippines guys, no, dahil sobrang ganda niya guys, and for sure maraming naghanap no, no. So actually marami na kaming kakilala na gustong bumili ng Niken, no, ni Yamaha. And sana nga talaga ma-release siya dito sa Philippine market, no, para everybody happy. Okay, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko sa MIGS MUSIKA, please do so. Subscribe na kayo and click the notification bell button para lagi kang updated sa MIGS MUSIKA, no. Yun guys, bye!